What's up, what's up, what's up? What's up mga kavogan? Welcome back mga kavogan! So yung mga kavogan, ang ating gagawing video ngayon ay jujuwain o tutubahin bisdak vloggers. So ang mga mga entries natin ngayon ay mga bisayang dagko ng mga vlogger. At plus No Bisaya Challenge. So ayun na mga kavogan, meron tayong mga 15 bisdak vloggers dito ngayon sa ating mahiwagang Tupperware. So kasi wala tayong fishbowl, so ito natin gagamitin ngayon. Bakit bang hirap-hirap pag Tagalog man? So yun na nga. First entry. Walang iba kundi si Randolph! Ayan, si Randolph, guys. So, si Randolph. Okay, so si Randolph ay medyo napansin nyo po guys, so medyo parang kakambalin kami. Lamian ako, oy. Hala, kahabis ba, oy? Hi, Kuya Randolph! So, si Kuya Randolph ay so dahil masayahin siyang tao at masayahin din ako, so medyo magka-vibes kami. So, tutrupahin ko si Kuya Randolph kasi pag magkasama kami, parang masaya ang aming labanan. Masaya ang aming basta yun na. So, yan na naman ang ating second entry. Walang iba kundi si oh my God! Proud Cebu Gaylord! Wow! Ate Mahalia! Oh my God, Ate Mahalia! Oh my God, natin ito palagpasin guys. Oy, malaking opportunity na talaga to. Oy, pag talaga ako maging mainap sa kanya man talaga. Oy, sa kagandahan niya. Napakaganda man talaga Ate Mahalia. Oy, my God, napaka-enjoy, napaka-jamming, napaka-jamming. God, hindi natin ito. Wala pa tumpik-tumpik pa. Jojowain! Ate Mahalia, I love you! Okay, so ayan. Ate Mahalia, jojowain. Yan! So ayun na nga guys, buburo tayo sa ating pangatlong entry. Walang iba kundi si walang iba kundi si Let's do the cooking, hands do the cleaning. Kilala niyo yan siya, si Kim Arda. Ayan, si Kim Arda. Let's do the cleaning, let's do the cooking. Ayan, so si Kim Arda, medyo masayahin tong tao, no? May mabuting kalooban ba? Ano ba yung honest siya talaga guys, honest. Kasi, nakita niyo man yung mga vlog niya, no, honest talaga siya. Hindi siya mahihiya-hiya, hindi siya parang pinagmalaki niya kung ano siya. Ayan, so si Kim Arda, jujuwain natin to kasi gusto ko yung honest talaga sa sarili guys, yung ang gusto lang niya magpasaya ng tao. Ayan, si Kim Arda kasi magaling magluluto, magaling maglinis. Let's do the cleaning, let's do the cooking. Ayan, si Kim Arda, jujuwain. So yung mga kavogans, napansin nyo, no? Nagpalit ako ng mandamit kasi makita ng Pilipino natin. So ayan ang mga kavogan, buburit natin ang ating pang-apat na entry. Tarararara. Balik. Na. Ting ting ting. Okay, walang iba kundi si oh my God. Wow! Bagong vlogger ngayon guys, kapatid ni Kuya Secretso, si Japet Leo Capuno. Okay, so kilala niyo siya guys.
ano siya, member siya ng Capuno Brothers. Ayan, si Japet Leo Capuno. Yan ha, ang gwapo-gwapo, tinan nyo. My God. So, hindi na ito palampasin. Oy, ano ba ba? Jujuwain na talaga to. Ah! So, ayan, jujuwain na talaga to eh. Ano magpakon mga vavang, mga vogan dyan, no? Sa inyo, medyo maharot-harot na tayo ngayon, no? Shut up! Shut up! Shut up! So for our fifth entry, ayan, English na tayo kasi mahirap mag-Tagalog-Tagalog, eh. So ayan, tararara, tingin! So pala lang guys, meron tayong national and local vloggers. So, fifth entry I see Erica and Bang! Ayan, hello, good morning! Ayan, hello, good morning! So, ayan, ting! So, ayan o. So, si Ate Erica Imbang, tutropahin to kasi napakasayang tao nito. At, parang advisor, no? Ang galing mag-advise sa mga tao. Ayan, so, tutropahin ko si Ate Erica. Ayan, gang! Hello, good morning! So, ayan, for our sixth entry. Ayan. Walang iba kundi this is Jomi Jomi Hospital, no regret, just love. So ayan, so si Kuya Jomi Hospital, medyo mabait yung tao na to, no? So pag may pagkakataon, jujuwain ko to. Kasi napakabait man ito. Wow! Marami mga friends na mayaman, so gusto natin magpayaman. So yun na nga, si Kuya Jomi, pwede jujuwain, pwede rin tropahin. Ayan, kasi mabait din to, no? Masayahing tao din ito. So parang good vibes kami, no? Pag kasama kami. So ayan, si Kuya Jomi, ayan. No regret, just love. For our next, Bisdak Vlogger. Proud Bisdak Vlogger. Woo! So ayan. Maasim Tavines! Ayan, no? So, Maasim Tavines. So, medyo marami-rami man din sila, no? So, kaya ganun din man natin. Kaya marami man, uy. Ano tayo gagawin, no? Marami man sila, uy. Anong hati-hati lang? Yung kalahati jujuwain, yung kalahati tutupahin. Okay na yan! Maharap ka, girl! So yun ang mga kavogan, no, for our next entry. Proud Bisdak Vlogger. Tararara, woo! Hang. Hoo-hoo! Oh my God! Oh my God! Proud Bisdak. Medyo maldito! Hala! Para bangay na talaga kami, guys, mga kabugan, we. Medyo maldito, medyo maldita. Shut up! So, hindi natin ito palagpasin, no? Jojo, why na talaga to? Maldito at maldita pag magkasama. Oh my God! Ang lakas ng tama! So, kaya medyo maldito, jojowain kita! Next, Proud Bisdak Vlogger. Medyo local naman sana. Local. Oh my God! Si Kuya Glester Capuno! Wow! Ayan, so kapatid ni Kuya Japet Leo Capuno. Ay, makita Kuya manong kay Japet. Shut up! Shut up! So, medyo parang may parang mas matanda man siguro. So, si Kuya Glester Capuno, ang bait na kuya ito. Maalahanin, mapagmahal sa mga kapatid, no? Ayan ba, mapagmahal sa pamilya. So, ayan, si Kuya Glester, oh my God, guwapo man talaga ito. Wow! Guys, napakahat. So, ayan, si Kuya Glester Capuno. Jojo! So, sa ating susunod na entry, Bisdak Vlogger.
Oh my God! Proud ka ba sa Lenyo? Jonald Abalde. So, Jonald! Ayun lang. Jonald Abalde, magaling sumayaw, mabait, mahal sa pamilya, na matalino din si Jonald. So, Jonald, please subscribe his YouTube channel. Sa lahat ng mga nasali ko, please subscribe their YouTube channel. So, Jonald Abalde. Joke lang. So, hindi man ako si Dudong, si Jonald. Ngayon, Dudong man ako. So, ayan. So, Jonald, jojowain kita. So, ayan. So, ayan guys, meron na lang tayong 5 YouTube business vlogger dito, no? So, ayan. Ating pang 11. Charat! Marunong magbilang ng Tagalog. Pang 11 place. Walang iba kundi si... Hi everything! How are you to find out? Hi everything! So si Miss Everything. So si Miss Everything, napakasayang tao. Ano na, Englishera ba talaga si Miss Everything? Uy, nakakaano ba talaga? Nakakasuya. So Miss Everything, trotropahin ko to kasi napakasayang tao. Yan ba? Yung ano ba, no? TikTokers talaga ba ay, no? Oh my God. So, ating next Bisdak vlogger I see! Oh my God! Muni! So, kabalo ka, Day. Oh, ganyan. Oh, di ba, no? So, kabalo ka, Day. Ano dyan na, Day? Si Ate Muni. Medyo mabait yung tao na to. So, jojowain ko to, no? Kasi mayaman man talaga to sa Ate Muni, oy. Mabait din talaga to, sobra guys. So, nakita yung mga vlogs niya, mga videos na, mabait talaga siya na. Funny talaga po siya. Yan, so sa Ate Muni, jojowain ko to. Yan. So, my God, meron ng 3 dito, no? Mga 3 na lang talaga natira. So, ayan. So, ayan sa ating next YouTube Bistak Vlogger. Walang iba kundi si... Oh my God! Proud Cebu Gaynon! Gaynon kita. Si Kuya Jeric Dayan. So, mga kavogan, si Kuya Jeric Dayan ay napakagaling na... Ay, dancerist talaga to. Magaling sumayaw. And... ano man talaga, parang siya man talagang leader ng Squad Beat. Ayan, so the leader of Squad Beat, ang isa sa grupong mananayaw na napakagaling na mananayaw sa Cebu Gaynon at sa Mindanao. So si Kuya Jeric Dayan, proud Squad Beat member, and now ay certified YouTuber. Okay, si Kuya Jeric Dayan, congratulations! Yay! Si Kuya Jeric Dayan, jojowain ko to kasi magaling na sumayaw, oy. Ayan. Kung napansin nyo po guys, pareha kami ng buhok ni Kuya Dayan. Ayun, oh. Oh, kasi, ano man, idol man talaga siya sa pagsayaw, oy. Ayan, sige, Kuya Dayan, jojowain! Meron tayong natitirang dalawang natitira. Shut up! Dalawang natitira. So, ayan. Sino kaya to? 1, 2, 3, go! Ayan. Walang iba kundi si... Oh my God. OMG. Napakagwapong si Kuya Jasper Amorin! Mabait talaga din talaga to, oy, no? So, ayan, isa sa mga tumulong kay Kim Arda. So, silang Kuya medyo maldito, silang Kuya Jasper, silang Kuya Glester. Yan, sila yung mga nagtulong-tulong pa. Tumulong kay Kim Arda, kay ano ba no? Mga grupo talaga sa ni Kim Arda, nilang, ano, yun, mga grupo talaga sila yun.
silang magagaling man talaga to, oy, no. Shut up! Shut Oh, na makababait man talaga ng mga mga bisdak vlogger naman talaga to. So, more blessings to come sa inyo. So, sige, Jasper Amorin kasi napakagwapo, napakabait. So, ayan. So, Jojo Wine. Gusto. Yan, Jojo Wine. So, wala nang patupik-tupik pa. Ha! Jojo Wine na kita. So, ayan na, guys. Hindi natin to roll, no? Kasi isa na naman nabili, no? Ay, walang iba kundi si... Ay. Tama! Snake Princess! Snake Princess, no? Ang mga alaga din ni Kuya Jamal dito, nilang Kuya Jasper, ng Kuya Lester, kasama nilang Kimarda, Snake Princess. Napakasayang tao nito, no? Napakabait, successful din ito sa buhay, no? Lahat ng mga vloggers dito, guys, na lagay dito, no? So, mga successful. Kasi Snake Princess, rising vlogger ito. So, napakagaling, napakabait. Snake Princess, jojowain kita! Pwede hindi kita? Trotropahin ka sa naman kasi yung mga tao at nagbabait mo, jojowain kita. Ayan! So, Snake Princess, jojowain at trotropahin. So, ayan mga kabogan, doon nagtatapos ang ating trotropahin. Ay, mali. Jojowain o trotropahin challenge! So, mga kabogan, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Dodong Bisdak Vlog TV, and please click the notification bell para lagi kayong update sa ating susunod na video. And please don't forget to comment kung meron man kayong